So, yung curls niya nag-iwa-hiwalay, parang kayo lang ng jowa mo. So, hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, I will curl again my hair using a handkerchief. But this time, yung pag-curl na ng hair ko is parang pag ganon, pa wave-wave. If gusto mo malaman kung paano yan gawin, just keep on watching. Gusto ko lang magpasalamat kasi malapit na tayo mag 500 subscribers. Kaya kung hindi ka pa naka-subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na. So, ang kailangan ulit natin is yung handkerchief. Tapos, yung spray net again. Yung comb. And syempre, itong Sanrio. Binili ko lang to doon sa sari-sari store. Piso lang to. Di ba ang mura? So, wag na tayo magpaligoy-ligoy. Simulan na natin. So, ang pagtupi ko ng panyo is ganito, pa-triangle siya. Para sakop ito, buong ulo. May first video rin ako ng I curl my hair using a handkerchief. Lalagay ko na lang yung link nun sa baba. Ang pag-curl naman nun is parang pa-noodles na malalaki, ganun. Ganito, tutupiin mo siya. Yung triangle, tutupiin mo. Bata pa lang ako, gusto ko na talaga ng kulot na buhok. So, ayan, talaganyan mo na yung panyo. Hatiin mo yung buhok mo sa gitna. Dapat naman yung lapit ng hair ko. Ganito talaga ako maghati ng buhok ko. Ayan, pag nahati mo na siya, igaganyan mo lang siya na para kang nag-hairband. Tapos kuha tayo ng Sanrio. Tapos itatali ko siya dito. So natali ko na siya para hindi siya matanggal. Tapos iikot mo lang yung buhok mo doon sa may handkerchief.
So, after a few hours, mag-antay tayo. And, ano na natin ang spray net. Look at this. So, ayun, after 3 hours, tatanggalin ko na yung ginawa ko. Titingnan ko kung successful ba. Maling desisyon na dito ko in-spray yung spray net kasi tingnan mo sis. So yung face niya nag-iwan-walay, parang kayo